So, paglalagay po natin is kuha lang ng cotton and then lagay mo na yung Eskinol. Lutuin lang and then swipe. Pag feeling mo, diba? Hello guys! Ang init, grabe. Init sa face ko ngayon, so sobrang kalat din sa pwesto ko and ganito yung itsura ko. Dahil sa sobrang wala akong ginawa dahil quarantine and kakatapos lang ng 2 holidays. Mag-ano na ako, magre-remove na ako ng makeup. So wala kasi akong magawa dahil ayun, nag-makeup ako tapos ayun, itsura ko. Lagay ako ng mga heart-heart pero na-fail ako. Hindi ko rin pina-upload ko yun. Kamusta kayo guys? How are you? Naiingit ako sa mga tao. Quarantine tapos hindi nag-work. So, kami is nag-work talaga tapos minsan. Ewan ko ba? Ay, nako. Ewan ko ba? Basta may mga nangyayari-yari. Pero yung masakit pa ng ulo ko kasi meron akong bagay inaaral ngayon. Nakakatawa kasi ganito yung itsura ko. Plus na epic fail yung makeup ko. So, ganito. Naglagay ako ng heart dito. Plus, okay naman sana. Pero naglagay pa ako ng heart. Pero, ayun yung itsura ko. So, dahil nag-makeup naman ako, I'm just going to try out yung isang makeup remover since nag-makeup ako ng ganito. And nakalimutan kong mag-moisturizer kaya medyo wala ako sa... So for today guys, we are just going to try another makeup remover. Yan guys, so naghahanap ako ng makeup remover na at least magiging hiyang sa akin at saka mild. Kasi yung mga na-try ko before pa ng makeup remover is medyo masakit talaga sa... Hindi naman masakit sa balat, pero medyo masakit sa ilong. Ganun talaga. So, I'm just going to try another Eskinol, which is 14. So, bali ito is Eskinol Mild 14. So, talagang kinuha ko siya. Dahil paubos na siya, gusto ko at least masabi sa inyo kung ano yung experience ko dito. Kasi ang tagal na, tingnan ko naman, sobrang konti na lang. And this one is 14's Face Deep Cleanser. So, pag-usapan natin ang mga ingredients. Unang-una, ang makeup remover is syempre pangtanggal ng makeup at the same time tumutulong to kapag pagod ka na. Sobrang laking tulong to kasi pagkagaling ka sa work tapos nababad yung mata mo sa computer. So, hindi advisable na mag-wash ka ng face. Pwede ka namang mag-wash ng face kapag nakapagpahinga ka ng 10 to 30 minutes, pwede mo na siyang basahin. Pero as for me kasi, pagka uuwi ako ng bahay galing work, since quarantine naman, pero ako kasi, pagkagaling ko sa work, hindi ako nag-wash ng face. Wash ako ng face talaga kapag before ako matulog. Pero pagkakarating ko sa office, ginagamit ko is different kind of makeup removers. And ito nga, I really want to try this kasi 14. So, malay mo, diba, 14 pwede mo siyang magamit sa mga nanonood sa akin ng mga medyo teens pa lang na naghahanap ng mas mura and mild daw siya. So, ito kinuha ko sa Bonnie Station na mayroon tong store. Nabili ko siya. And then, sabi dito is Eskinol Mild 14 Facial Deep Cleanser and MicroCleanse AntiBacterial formula. Meron daw dito is vitamin E, cucumber, and water mineral. So, pag nakakita ako ng vitamin E, meaning, di ba, nakakapagpalighten ng skin. Yun. Sa under eye ko nilalagay yung cucumber. Pero ito, may additional cucumber and water mineral. So, okay. So, sa akin kasi, yun na nga, sobrang importante. So, we're just going to try out kung ano ang pakiramdam kapag hindi ka nag-moisturizer, tapos nag-makeup ka. Since ako kasi is, nakalimutan ko talaga na maglagay ng moisturizer. Pero ganito yung kanulabasan. Pero, ano tingin mo? Yung itsura ko. Experience ko dito is that medyo hindi hindi siya mild. Maganda siya kabitin 14s. And sobrang mura lang nito. I think it's under 40 pesos. Katulad lang din. Isang tinry ko na 28 pesos, which is very good. That was my favorite. And mag-try lang din ako ng another, which is Eskinol. It's very popular here in Philippines. At the same time, 14s nga siya.
Pero yun lang, hindi siguro, yung standard ko kasi since nakapag-try na ako ng magandang ibang deep cleanser na mas maganda pa dito, yun lang, hindi talaga siya mild. So, ang gagawin ko lang is magtatanggal ako ng pilik mata ko. Ayan. Pilik mata ko na sobrang dikit-dikit. Ayan. Madali lang naman siya tanggalin kasi maganda din yung pandikit ko. Ang sakit. Walang magawa, grabe. Yan, ganyan lang pagtatagwa lang din ako. Again, ginagamit ko is Watson Soft and Clean. And ito. So, paglalagay po natin is kuha lang ng cotton and then lagay mo na yung Eskinol. Yung Eskinol is ilalagay mo lang siya dito. Ang ginagawa ko kasi is binababad ko lang din siya. Inuuna ko lagi itong area na to kasi ito yung mas madaling paglagyan. And i-swipe lang natin. So, lulutuin lang natin siya. Ganyan lang siya. Lulutuin lang. And then swipe. Pag feeling mo, diba? Pag feeling mo medyo okay na, dumikit na yung mga makeup dito, ganyan mo lang siya. Alam mo, sobrang hirap tanggalin nito. Kasi pang kilay ko yan. Nag-try lang ako mag-drawing. Kasi I love drawing. Yeah. Sobrang hirap tanggalin. Kapag wala siyang moisturizer, parang feeling ko binuksan niya yung pores ko. And then, pag okay na, pag feeling mo okay na, pataas guys ha, yung pagtatanggal, para yung pag-swipe natin, para hindi masasag yung skin natin. Paano mo ba tinatanggal? Paano mo tinatanggal yung makeup mo? Nag-wash ka ba muna ng face bago ka mag-cleanser or baliktad, vice versa? Para sa naman pwede yun. Kasi ganun lang din naman. Kapag nag-facial wash ka, kunwari nagbasa ka ng mukha, nag-facial wash ka, pwede ka pa rin gumamit ng makeup remover kasi hindi lahat is natatanggal ng pag-wash lang sa face. So, very important talaga na malinis yung mukha ko para iwas pimple na. Okay guys, so I'm with my bare face. Sa aking right side is wala na pong makeup. And then sa left side naman, yung may lipstick na lang and eyeshadow at saka yung eyebrows. Nagdala po tayo ng makeup and wala na akong makeup. Ready na ulit ako mag-skincare. Mag-wash na ako ng face kasi medyo mabigat na siya and pagpapahinga na ako. So yun guys, ingat kayo palagi. Hindi pa tapos ang pinagdadaanan natin, kalbaryo. So, lahat ng mga hindi niya nagagawa kapag may work kayo, ngayon niya nagawin kasi marami pa tayong time and lagi nating ipagdarasal na maging okay lahat at malalampasan din natin ito. So, yun guys, thank you so much for watching and see you on my next one. Bye-bye!